It's my princess. And nandito na ulit kami sa parking. But now, we're here at Uptown Mall, BGC. Kasi pupunta kami mamaya. Or mag-shopping kami sa Ilawi. So, let's go. Hello po. Okay guys, gusto ko na. So ngayon, mag-shop kami katulad sinabi namin kanina. And, sige po, hi ka sa vlog. Okay, so stay kayo hanggang dulo ng video kasi we'll be having our giveaway. So ngayon, mag-shop lang kami. And sasama namin kayo. Sobrang aesthetic naman. Magandang outfit. Hello! Sige po. Ito yung binili ko lipstick dati, oh. Yeah, and it's so Like nice. it. Ang cute ng packaging niya. Look, wait lang. Hindi niya ma-open sa nails niya. Twist kasi. Oh! Ate, you need cotton pads, di ba? Yeah. Dati wala tayong basket. Big one or the small one? This big one. Si ate sobrang hilig niya sa makeup, right? Compare dati, like ako yung nagko-collect, tapos ngayon siya na yung addict. Ako na, Kasi, ano na ako sa makeup. Alam mo saan ako na-addict minsan sa packaging kasi ang cute. Yeah. Guys, I will buy this one. Itong Love of Life. Pero this one for Mama Lynn. Ganito siya. Kasi may siya orange na lipstick. So, I'll get one for her. Okay, next na. Next. Ito yung mga tools, Nicole. May eyelashes sila, oh. So, meron din silang sponge. Oh my God! I wanna buy. Pati ito. Ito may case na. Ito. Ala, I think I'm gonna get that one. Kasi yellow siya. Choose. Okay, dati nga yan, hindi blue. Blue. Oh, Ito, baby. I will buy one of these. Kailangan mo to, Nicole. Ano bakit? Sa Nicole, stick. what do you think? Actually, ito brush. Ito, spatula yan. Ayan, Ito? brush. Hindi. Okay, I'll buy. 99 lang to. Talaga? 99? Wala, oo nga. So, ayan na, guys. Ayaw nga, pwede yung ganito na lang. Diba? May cotton pads siyang kasama. Pero for travel talaga. Okay. Pwede mo i-try. Try to. Sobrang fan daw siya. Kaya, panood niya lahat ng videos. Hello po. Try natin. Sinay, ano? Guys, sino nyo to? Magkano siya? Ito, 250. 250 lang? What? Diba? Ito, Tsaka cute. siya eh. Ay, nasi ko sa mga luto. Ano ba ito? Motherhood? Tingnan nyo to, guys. Meron silang ganito. Yeah, actually, gusto ko, kasi 59 lang siya, guys. 60 pesos lang. Tapos pwede nyo lagyan ng mga brushes, ball pen, ganon. For home decor. Di ba, Nicole? For our room na lang to. Meron din silang mga tumbler. Ang lakas maka-Korean. Yung mga, ay, si Cookie. Tsara, hindi. Ano yan? Na-excite. Hindi ko nabili for our room. Meron din silang mga hangers. Ito. Wala, ito ang ganda. Pastel yung color niya. Kasi guys, diba nag-aayos kami ng room namin. So, I think this is also good kasi ang gaganda ng gamit. Eto, hindi ka parang gusto ko magluto ngayon. Ngayon na mismo. Master Chef na. Wow! Ah! Natutuwa ako, ang gaganda ng kulay. How much to? 219, 220. Magkano to? 250 lang din, oh. 249. Ang ganda kasi pag sa room namin, bagay ito. Gray. Diba? Try natin. Napag natin. Yeah, maganda. Oh my God! Daddy! Pwede ka mag-insert. Ay, parang gusto ko isa. Tapos lagay natin, Nicole, yung mukha natin sa loob. Bakit naman yung mukha Tapos natin? display natin. Princess and Nicole. Boom. Check. Ano mukha na to, te? Ano? Silver play ball. Ay, oo nga. Sige, gawa tayo sarili natin. Eto, what's this? Alcancha. This is heaven. May iba't ibang klase sila. Look, ang cute. Ano, guys? Hindi nakakabasa? For editing, I think it's perfect though. Actually, it matches your outfit, so huwag ka na magpalit. Suotin mo lang hanggang mamaya. Tingnan nyo. Hala, uy. Charing. Pog mo nga. Ano siya, guys? May seatbelt. Nagaganto siya, guys. Seatbelt ba tawag dito? Ito or ito? Ito na lang parang kaiba. Guys, look! Look, Nicole, look. Hello. Letter P for people. Why? Mami, ba't dumami ka? Mami, elephant. Oh my gosh, elephant. Mama, lumiit na siya. May ganito ko eh. Ito. Ang dami
dami nila dito, oh my gosh. Guys, meron sila mga toys din. Ayan, sobrang daming toys. Ito toys din to minsan. Woo! Bibili ako lahat ng collection nila. Itong red. I'm so happy with this. Ito. Sana hindi niya ikalat yan, no? Okay, so merong blue, may red, may pink. Oh my God. Actually, ngayon lang. Sorry, pero I'll buy this, Daddy. Huwag niyo akong pigilan dito. Talaga, I have organizers here. Like, tapos ito, minsan sa tanghali, turon. Lagyan ko ng turon. Ito, helmet ba to? Ano ko ba? Pangbigas. Pangbigas pala to, guys. Hala, akala ko din helmet. So, di ba natin? Parang nagsasaing kayo. Oo, parang nagsasaing ka. Parang nagsasaing kasi kayo. I should buy this. Nakulay ko siya. They have LED lamp. So, siguro pag sobrang stress ako, just gonna light the lamp. Ay, mga spoon siya. 79 pesos na isa. Ay, kasi ako Japanese talaga ako. So, chopstick ako eh. Ito Ito mga metal straw. 49 lang. Hi, guys, kasi for environment. So cute! Love, shocks ay price. Higaw talaga ito eh. May isa na to, so it means para sa akin talaga. Oh, yung ganda ate. Sorry. Ako din. Magkala. Uy, si Prince Boy nandito. Guys, meron din sila dito mga accessories like mga watch, may bracelet, ito mga pantay ng buhok. Ito, wala to. Huwag niyo ibilin to. Feel ko kailangan mo ng scarf kasi palagi kang lamigin ka, diba? Parang maganda mo ito ng I love you. Parang ang ganda, oh. Ang ganda. Look, this is so nice. Ayan, ang aking ganda. Ayan. Cap. Nakapunta ka ng budyo, ah. Pakita na ng kabayo, Nicole. Hi guys sa vlog. Ay, wait, ako isa ka pa nakatapat. Hello! Ay, lakad ko. Parang pangit naman pag sa akin. Thumbnail ko. Dapat. Yan. Yan, maganda. Ang liit, Nicole, maliit. Yan yung ganyan. Ito red, para gawa eh. Ako black. Happy kayo sa akin. Gassy. Parang ang gulo nakakahiya. Wait lang kasi. Guys, ano din yung wallet na maganda. Alam mo bakit? Kasi maliit lang siya. Ay, ang ganda. Maganda. So guys, meron din silang cafe dito. Hello! Hello po. So guys, ngayon, magnasakasyon na po kami. Hello ate. Ayan po. Ay, yung milk tea nila. Ay, ang cute, may heart. Thank you po. Bumera nga. 1, 2, 3, go. Kumana lang. Patikim. Sarap mango. Ay, banana. Yung banana milk face. Sarap lang yung banana nga. Meron din silang in-order. Anong tawag yun, mama? Green apple. Ang sarap na ito ba? Solid. Green apple, fruity. Fruity. And then, eto naman. Dark chocolate. Ayaw pa. Sarap din na ito. Ako, ito. Green 10 to apple naman. 88. Oh, magdagdag ka na ano para 10.5. Yung isang doormat. Uy! Pumutok kasi yung kinakain ko. Nagulat na kuya ko. Uy! Thank you. Sir, tama ka po sa vlog. Ay, may lamig ko. Tama ako sa vlog. One, two, wait lang. Cornalis ka dyan. Okay. Okay guys, so kakauwi lang po namin. And pagka-uwi na, meron kaming package na nakuha. This is from, oh my gosh, pinaka-cute na PR package na natanggap ko guys. This is from Apollo. So parang siyang gumball machine, di ba? Ang cute! Let's take it to sa room. Wow, jelly bean! Thank you so much po. So merong card nakalagay, Dear Nicole, Dear Princess. Okay, let's change. So first, they sent us 3 petroleum jelly. Ay, 6 na pala. Yeah, kasi tig-tatlo kami. And then, meron din silang pinadala ng mga maliliit na gano'n. Lip balm! For travel size. I love lip balms. Like, I like collecting. So, ito yung original nila, guys. And ito yung pink. And lastly na pinadala nila is ito. Sakto-sakto, may sugat ako ngayon. Ito ginagamit to ni Nicole. Pag may sugat siya, ito talaga yung nakaka-help mawala yung mark, di ba? Yung mark mo sa sugat. Ito yung Sebo de Macho. Again, thank you so much, Apollo Petroleum Jelly, for this package.
So guys, kanina diba nag-shopping kami sa Ilawi. This is not our first time na mag-shopping sa Ilawi kasi before pa talaga nag-shop na kami doon. And wala lang, ang cute kasi ng products nila. Plus, affordable. Super affordable. They are Korean-inspired products. That's why we love it because it's Korean. Kasi anya nga sa'yo, konsi diba? 1, 2, 3. Wait lang, kunin ko yung maliliit. 4, 5, and kunin mo. Pinaan niya, guys. And 6. So, ayan, papakain natin lahat. First, sobrang gusto ko yung shop nila kasi actually, pinatanggal namin yung tugtog para makapag-vlog kami, guys. Pero yung tugtog nila, it's mga Korean, K-pop. Kachinde. Bumili kami ng hairdryer kung nakita niyo sa vlog. Guys, kasi sobrang cute na to kasi maliit Lang siya. And kahit maliit siya, alam yung parang heavy duty talaga siya. Got it So, for ayan. $6.99 lang. So, since we are renovating our room, we need to buy some organizers. So, bumili kami ng ganito. Magkano to? I think pwede na siyang storage talaga sa room. Kasi as much as possible, yung gagawin naming room is puro storage talaga para mas marami kaming malagyan. Then, we got these cups. Pero sabi ni ate pang gina. Bumili ako ng ganyan din. Pakita ko na ba? Bumili din ako ng ganun, guys. Bumili ako ng round. Ang gagawin niya parang nakatayo siya. Oo, nakaganyan Ganito. siya sa room namin. Guys, bumili ako na itong mask bowl because I like putting on face mask. Yeah. So, sa Aztec, ito na lang yung gagamitin ko. Pocket knife siya. Multifunctional pocket. 199 pesos lang. Kasi nakikita ko to online. Like, super handy daw nito. Ako, guys, binili ko yung pliers naman. Pero, ano din siya, guys. Meron din siya ng mga ganon. And then, ito. Ito, bumili ako ng shades. Kasi so, yung habang nagka-thumbnail kasi kami kanina, nagustuhan ko yung quality nito, tsaka yung itsura niya. It's so nice din talaga. Yan, ganito lang siya. Sobrang dami lang shades doon, pero ito yung nabetan ko. And then, bumili ako, guys, ng wallet na black. Ano siya actually, coin purse. Kasi yung wallet ko makapal, yung binigay mo sa akin. So, Yeah. I need to buy a new one na manipis lang. Ako, guys, bumili ako ng dog keychain because I love dogs. Okay. Ito, nalagay ko to sa bag ko. Only 180 pesos. Ang bongga nito, nakita ko dito eh. And then, Bumili kami ng, that's mine. mirror. Kasi lagi ko nawawala yung mirror ko. Ayan. Ako din, bumili din ako ng mirror. 129 lang to. Oh, look at this! It's so nice! Ayan guys, so kanya itsura niya. Tapos sa taas. Hala, ang ganda, ate. Ang ganda ng shade niya. Pati yung applicator niya. Ito para to kay mama eh. Ang ganda ng shade namin. The next products that I bought are this classic car. Kasi magkaya siya for design sa room namin. Tapos ito, 299 pesos lang siya. Sobrang cute na ito, guys. Yung para siya sa... Ref. Dalawa na siya. For 119. Tapos, bumili ako nito, guys. Yung parang neck pillow. Pero, sobrang... Travel ano yan, no? Parang, Yeah. kasi pwede mong itup-itup. Ganun siya. 419 pesos. Next, guys, I bought this cap na kulay black. Tapos, Eh, guys, ano? parang yung pirma ko. Hindi ko Talaga? Parang ganyan yung pirma ko eh. Nicole P. There. I got that for 219 pesos. Next, bumili ako ng cosmetics bag or makeup bag. Kasi I feel like ito... Ang sleek niya tingnan. Oo, ang ganda tingnan. Naka-form na siyang ganyan. So, I think sobrang dami mong malalagay sa loob. Next, bumili si ate na itong cotton pads. Yeah, Pang stock silipin up niya na lang. lang. Bumili si ate ng mga Makeup sponge. Makeup sponge. So, ayan siya guys. Hindi ko pa ito na-try. Ang ingay ng aso namin. Yeah, and this one cost 119 lang. Dalawa na sila. we bought bags for ourselves. Yay! Kasi sobrang cute na mga bags nila doon. As in, ang lakas mga Korean talaga. Okay, so si ate, bumili siya nento. Parang shoulder bag siyang ganyan. Tapos black lang. And what I love about this, itong strap niya, ang lakas makabigay ng accent talaga sa bag niya. Plus, may kasama na siyang pouch, guys. So, parang may laman sa loob. Oh my gosh. May laman siya sa loob. Strap. Yung strap nito. 749 pesos. These are the bags that I bought for myself. Kasi lunchbox na yan. Uy, hindi ito lunchbox. Ang lakas na ito mga Korean, kaya ako ito binili. Para siyang mga... Canvas bag. Yeah, ganyan siya. Bumili ako ng the same one, pero black naman. Oversized tika lang. Tapos, ito, lakas ng mga Korean. Korean. 299 pesos lang. Bumili ako netong stuffed toy for only 249 pesos. Why? Because, meron akong gatong stuffed toy na before. Like,
malaking ganto, regalo sa akin. Tapos meron pa ako isang klase naman, yung isang ganto. Pero gantong-ganto yung itsura niya, guys. Brown siya. Ako parang may mga kapatid na siyang bago. Ito yung baby namin. Tapos bumili kami ng dalawang floor mat for Yes. our room. Ano ba, na-excite na ba kayo sa room namin? Ako na-excite na ako. 249 lang to. Actually, they have pink, pero we chose yung gray para medyo, minimal. Yeah, minimal tayo. Guys, I bought this slip-ons na so cute. Malo. Tapos si Nicole, bumili siya nung curling iron kasi meron kami papag-giveaway mamaya na flat iron. Ito naman, curling siya na maliit lang din. I bought this container para lang sa room namin kasi white siya. Para maganda lagay ng mga cords. Sorry. Mga cords. Ang lalaki. Oh, si Casey bumili siya ng earphones. Headphones. Headphones. Sorry. Yeah. Okay, that's all yung mga bili namin sa Ilawi. I know, sobrang haba itong video, but sana nag-enjoy kayo, guys. So, thank you sa pag-stay nyo kasi ngayon magpapag-giveaway na food tayo. So, magkakaroon tayo ng 3 winners actually. Pero isang winner, papag-giveaway namin siya or mamimili kami ng winner sa channel ni Daddy kasi YouTuber na siya eh. So, kung hindi nyo alam, meron kasing channel si Daddy which is yung PNK Adventure. Doon, nagpo-post siya ng mga montage and behind the scenes sa mga vlogs na upload namin pag may mga events kami. Ito yung papag-giveaway niya. Guys, magiging hindi nga match-match magkasaya, tayo. ano. Check out the description box below for the rules. So, dito sa channel namin, mamimili kami ng 2 winners. Tigisa kami ng winner. Ang makukuha ng winner ko, hindi ko siya bubuksan guys ha. Flat iron siya, pero corn sasabihin ko. Tapos ito sa akin guys, white lang para minimal lang tayo. Kasi ang ganda ng white. Hindi kasi ako pinili ko dilaw para yellow. Next na papag-giveaway ko is itong empty bottle set na perfect for traveling as well. So ito yung panalala niyo sa akin para matchy-matchy tayo. Etong mga metal straw na set. So, pumili kami ng case. So, bumili kami ng pinaka-panlinis siya para maglinis kayo. Actually guys, lahat ng rules sa giveaways nasa description Yeah, para mas basahin nyo na lang. malinaw. We will be announcing the winners through Instagram stories. So, follow nyo kami sa Instagram and Twitter as well. At Twitter din pala. Guys, ayun na po lahat ng items. Sana nagustuhan niyo yung vlog na to. And again, thank you so much, Ilawi PH, for having us dun sa Uptown Mall BGC na branch nyo. Actually, marami silang branch na Ilawi. Sana nag-enjoy po kayo for today's vlog. If you did, make sure to give it a thumbs up and subscribe to our channel for more videos. And click the bell button beside to be notified every time we upload a new one. Also, don't forget to follow us on our social media accounts. All the links are on the description box below. So check it out.